Magandang umaga mga idol. Pupunta tayo ngayon sa Bypass Talavera para masaksihan natin ang polo run na gaganapin ng mga taga Talavera North teachers. Mga idol, tara at itutur ko kayo. Morning ma'am, good morning sir. Ano mga teachers sa Talavera North. Hello ma'am. Hello po. Hello sir, good morning. Hello po. Morning po. Morning ma'am. Morning sir. Morning po. Kasama po natin si Sir Haji de la Sama. Yan po ang coordinator ng ALS Talavera North. Alam na. Hey! Ginaw na. Start! Start! Good morning po! Sila po mga teachers natin nakasali sa polo run. Morning po! Hi sir! Hi sir, good morning po! Sila po ang dalawang principal natin. Good morning po! Hello po! Sila po ang mga BFT na kasama po natin dito sa fun run. Good morning po! Thank you po! Maganda rito mga idol na masarap tambayan din dito. Pag gusto nyo mag-chill-chill, masarap nyo pumunta rito sa Atlanta. Matatagpuan kong Atlanta dito sa may bypass road ng Talavera. Good morning po! Good morning po! Bigyan sila dito sa Talavera. Ano po yung mga teacher natin sa kindergarten sa Talavera Central School. Morning ma'am! Ito po ang ating public school district supervisor si Ma'am Arilo Benaventura. Yes. Ayan, sa mga SPDA. Hello, Okay, once again, salamat for the last word. yan po ang PSTS natin ng Talavera North. Teachers, ito po tayo pumasok ang start ng ating Zumba. Inilusan ang ating municipal administrator. Susunod tayo sa ama at mananatiling ama ng bayan ng Talavera, si Mayor Neri. Mayor pa rin sa natin, di ba? Pagpapakan natin. Hindi rin natin nalalimutan bagitin ang pagiging kamag-anak
Wow! Wala pa naman dyan! Alam niyo ba, kundi ang dating kunsyal ng bayan na mananatiling lingkod bayan? Kunsyal Bangko Abisamis. Pagpapakan natin. At hindi pa kumpleto ang sarap na ating pinakain ngayon. Kung hindi tayo magkatulugan ng masarap at masustansyang barangay pandesal. Si Boss Ogie po ang nagbigay ko, ang anak na nating kamag-anak na si Kunsyal Bangko. Palagpakan nila natin si Boss Ogie. Hindi na natin nakakalimutan ang mga sponsors sa pinagit na nilang kina. Ito rin ang ating mga kutang. Nakapag-step ka ng Pwede Santiago. Nasaan na siya? Ayan! Kalamakan natin! Nakita ko rin ang president ng pinagay natin. Si Ma'am Kylie. Nasaan? Andiyan na ba si Ma'am Kylie? Yan! Kalamakan natin ang ating presidente ng pinagay. Sa ating po mga principals na walang sawa sa pakikisa sa ganitong gawain. Ito po ay wellness program ng ating DepEd at ng LGU. Alam kasi natin na ang mga guro, kitang-kita ko, masaya sila sa kanilang paglalakad. At bilang PSPS, tingnan mo nga kung sino yung hindi nabasa niyan. Yung walang kulay. Sino na yung president natin? Si Ma'am Jodelet ba? Yes! Tingnan mo yung mga walang kulay. Tuyuhan tabi. Sige lang na nakasakti ko. Abay, ako mangilan, isip ko. Kasi nga sabi nyo, senior citizen na ako eh. Pero pinatunayan ko sa piling ng ating Vice Mayor na dapat sport lang tayo. Kung ano yung ginagawa ng isa, gagawin natin lahat. Dahil isa tayong pamilya. Lagi ko sinasabi sa inyo yun. Salamat sa inyong pakikisa dahil ang sakit ng kaibigan damdam ng buong katawan. Ang kaligayahan ng isang kaligayahan natin lahat. Palakpakan ang DepEd na Nakiranor. Palakpakan si Ma'am Marty at si Sir Egay. Ayan! Isang malabas na palakpak po dyan! Ayan! Si successful ng lahat! At palakpakan mo ang inyong sarili. Yes! Hindi natatapos ang masasalamat ng inyong lingkod kasi nakita ko kung paano yung minamahal ang inyong mga mag-aaral. Kaya naman kami, at minsan na ganitong gawain, para hindi puro magpapabasa ang ginagawa ng mga guro. Bukas, magpapabasa na naman kayo. At natutuwa ako kasi yung dating 50 hindi nakakabasa, 40 na lang. Ano pa kanila? Yes! Palakpakan mo! Isyo na pa tayo! Ayan, bahagi na kasi ng tutuloy natin yung si Ogie, Sir Avenito. Yes, ma'am! Para maging constantly teacher. So, hindi dito nagtatapos ating pagsasaya. Palakpakan na natin ang Supa at Tata. Yes! Palakpak po natin ang Supa at Tata! Itutuloy ninyo kung ano yung umpisan kanina at sana maligaya tayong lahat, maglilingkod para sa bata, para sa bayan. Maganda naman ako. Ang pili tayo ng pinaka-okay energetic. Ayan! At sila sa gitna, hindi ba kayo? Kaya hindi sabi ko tayo! Mga idol, may palibreng malunggay pandesal at saka palugaw. Pipila tayo. Sama po natin ang Eurofire para basa.
ma'am. Tingnan natin sa kayo ano. Malunggay at ano.